Bigyan nyo, inabot. Bigyan nyo, bigyan nyo. Okay. Ay po na yung tuwa kayo ng violation ticket, kailangan ko tayo sa latihan. Tinikitan, pinagtatanggal at pinagkukumpis ang mga sagabal sa kalsada. Ito ang naranasan ng ilang mga residente sa Barangay Kalawaan sa isinagawang clearing operation ng mga otoridad. Matapos makipag-ugnayan ng Barangay Kalawaan official sa Metropolitan Manila Development Authority, Traffic and Parking Management Office at Action Line ng Pasig. Ayon sa TPMO, kaliwat kanan na nakapark ang mga sasakyan sa Bornay Extension. Paliwanag pa ng TPMO official, maayos at malawak ang kalsada kaya't ginagawang parkingan ng ilang mga driver ang kalye. Nakikita nyo, nag-conduct tayo ng joint operation kasama yung MMDA natin with Sir Edwin Lopez, yung MMDA Action Officer ng Pasig, together with the Action Line Division and TPMO. Ito po, with proper coordination po sa barangay. Dito po sa Barangay Kalawaan. Ngayon po, nandito po kami sa may Barangay Kalawaan dito sa Bornay Extension. Galing na po kami doon sa labasan, sa may Jimenez, sa may Paulino, Bornay. At yun nga po, lahat po ng unnecessary road obstruction. Ito, kung makikita nyo, tinatire clamp namin lahat. Maayos yung kalye, kaya ginawang parkingan, kabilaan. Kaya, yun nga, ito po yung ano natin, yung ginagawa natin ngayon, memorandum circular natin from DILG, reiteration po to para dun sa memorandum circular 017-2023, clearing of road. Git pa ng TPMO official na mag-i-issue sila ng letter of acceptance sa mga barangay captain upang mapanatili ang kayusan sa bawat barangay. Sakaling hindi naman makontrol ito ng mga barangay official, ay maaari pa rin tumulong ang TPMO, MMDA at Action Line Division. Tuloy-tuloy po ito. Siyempre, through the leadership, siyempre, nung aming hepe ni Colonel De Dios, umatin na rin siya ng mga meeting, umatin na rin kami ng mga previous meeting ng legal ng barangay, at nabanggit na rin doon na mag-i-issue na rin kami ng mga letter of acceptance sa mga barangay captain para po pag na-clear na namin, bibigay namin sa kanila, i-maintain na nila. Pag hindi naman nila kaya i-maintain, tutulong pa rin naman ng city government. Yun nga po, sa pamamagitan ng TPMO, itong action line. Sana po, pinakikiusap namin kung meron po tayo mapaglilipatan ng mga sasakyan, ilipat na po natin. Kasi po, itong mga kalye to, ginawa po ito para maging daanan, access road. Hindi po ibig sabihin parking ng mga sasakyan. Kaya sana po, ito pong ginagawa namin, hindi po ito para pahirapan yung mga may-ari ng sasakyan, kundi iayos lang natin na itong mga kaling ito, kailangan maging daanan ng sasakyan dahil medyo, yun nga, puno na tayo doon sa may labasan. Maging access road to, palabas ng Elisco, yun nga, kung may papasok man, palabas ng Jimenez, papuntang barangay, kaya yun lang, pinakikiusap namin, makipag-cooperate lang sila. At ito po kasing intensify operation namin na ito, tuloy-tuloy po ito. Lahat po ng barangay, iikutan namin. Inuna lang po namin itong Barangay Kalawaan, syempre with proper coordination po doon sa barangay. Dahil dito, may panawagan ng MMDA sa mga residente na huwag gawing parking area ang mga kalsada, sa halip na lamang ay ilagay sa maayos na parkingan. Maging ang mga nakatambak na gamit sa mga bangketa ay huwag nang subukan na magtambak sa bangketa dahil inilaan ito para madaanan ng mga tao. Ito po nga operation na po to ay request po ng Barangay Kalawaan sa pakikipag-coordinate ng ating action officer na si Edwin Lopez na ibinaba naman po sa aming opisina kay Director Francis Martinez. So kaya dito nagsagawa na po kami ng operasyon regarding sa mga nakasagabal sa bangketa, yung mga na illegal parking na sasakyan, lalo na rito sa karsada. So ito pong operasyon na to ay coordinating po sa local at saka sa barangay. In-action na naman po namin ito. Ito po ay complaint, request po ng barangay na pinadala sa aming tanggapan sa MMDA. So kaya po kami nandito ngayon para po ipatupad yung
ano ng barangay regarding doon sa request nila na mga nakasagabal sa bangketa at saka sa karsada. Sa amin, sa MMDA, pag illegal parking unattended is 2,000. Pag may driver is 1,000. Sana ito po mga natikita na sumunod po tayo, ito pong karsada, hindi po natin pwedeng gawing parking area. Dapat tayo may sasakyan, meron po tayong garahe. Doon naman po sa mga nakakasakop sa bangketa, ang bangketa ginawa po yan para sa daanan ng tao. Hindi po para gawin natin kung ano-ano mga ilalagay natin, halaman, magagawing tindahan, may pinagbabawal po yan. Dahil yan pong bangketa ay para sa tao po yan. Para ang tao, hindi po sa karsada dumadaan. Positibo naman ang naging komento ng mga residente sa lugar at maayos na itinaguyod ang clearing operation. Okay lang naman po. Ayos naman po yan para sa kalinisan ng lugar. Okay lang yan. Papaado na sa pagligpit kasi matangayin paninda namin. Wala tayong hanap buhay. Tama naman po talaga. Tamang-tama po talaga yan. Minsan yung mga obstruction ba nagiging dahilan ng traffic. Lalo pa nga may mga emergency minsan kagaya ng sunog, kagaya ng ambulance natin dumadaan, nagiging kusyon ng traffic. The best talaga na malinis ang ating highway. Kaya malaki kasi ito, oh. Iisipin mo, di ba? Daanan siya. Nagiging busy, ano siya pedestrian Lalo na sa mga eskinita, mas kailangan natin na malinis ang eskinita kasi sa mga sunog nga paano tayo mag-rescue kung gano'n na masikip? Tama ginagawa nila. Mula rito sa Barangay Kalawaan, ako po si Jen Patrolya para sa latest ng iNews Pasig.